Project Calf. Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan natin ngayon ang rounding of numbers. Pero bago yon, kailangan i-review muna natin ang place value. Naalala mo po ba kung anong place value? Halimbawa sa number na to, 6,794,675. Itong digit na nasa pinakadulo ay ang tinatawag nating ones. Okay? Ito namang 7 ay ang tens. Ang place value nitong 6 ay hundreds. Yan. Tapos ang place value nitong 4 ay thousands. Itong 9, tatawagin nating 10,000s. Ito namang 7, tatawagin nating 100,000s. Yung 6 ay ang millions. So, kailangan sa ulado mo ang place value natin. No? Ulitin natin mula sa pinaka-right, ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, at millions. Okay, so umpisahan na natin. Round to the nearest 10. Halimbawa, ang binigay sa iyo ay 79. Alin ba dyan yung 10? Nasa tens place. Di ba itong 7? Kasi yan yung pangalawa sa pinaka-right. Yan. So, itong 7 natin, meron siyang katabi na number sa right. At yun ay ang 9. Kapag ang katabi ng number natin ay 5, 6, 7, 8, or 9, magre-round up tayo. Ibig sabihin, yung number na nilagyan natin ng rectangle ay dadagdagan natin ng isa. So, itong 7, magiging 8 na siya ngayon. At lahat ng nasa right, magiging 0. So, itong 9, papalitan ko, gagawin kong 0. Ayan. So, na-round off na natin itong number natin to the nearest tens. Okay po? So, yung 79 ay magiging 80 na ngayon. Another example, paano naman kung 135? 135. Nasaan dyan ang tens place natin? Anong digit ang nasa tens place? Diba ito ones, ito tens, o dun pa lang, alam na natin, ang 3 ay ating tens place. Tingin ulit tayo sa digit na nasa right. Ang digit na nasa right ay 5. Katulad nung kanina, ang 5, 6, 7, 8, 9 ay magbibigay sa atin ng clue na tayo ay magpa-plus 1. So, lagdagan natin ng 1 ang 3. So, magiging 1. Kopyahin mo lang yung mga nauna. And then, 3 plus 1 is 4. Tapos, lahat ng mga nasa right niyan, magiging 0 na ngayon. So, ang sagot ay 140 na po. Another example, paano naman kung 2,111? Yan. Paano kung 2,111? Ganun pa rin. Hanapin natin kung nasan ang tens place. Ito po yun. Kasi yung dito ay ones, ito tens. Ngayon, yung number na 1, ang katabi niyan, o yung nasa right side niyan, ay 1. Hindi to kasama kanina sa mga numbers na 5, 6, 7, 8, 9. So, kung ito ay mas mababa sa 5, mas mababa siya sa 5, copy mo lang yung number na yan. So, kinapi ko lang, pati yung mga nasa harapan niya. Yan. At lahat ng nasa right niya ay magiging 0. So, ito na ngayon yung ni-round off natin to the nearest 10. Okay po, ulitin natin. Kung yung nasa right na number ay mas mababa sa 5, hindi tayo magpa-plus 1. Mananatiling ganun yung number na yon, pero yung lahat ng nasa right niya magiging 0. Next, round to the nearest 100. Halimbawa, 385. So, dahil ang instruction sa atin ay round to the nearest 100, hahanapin naman natin ngayon yung nasa hundreds place. So, ito ay ones, tens, hundreds. So, ang ating nasa hundreds place ay 3. Yan. So, ano yung number na nasa right niya? Diba 8? Ngayon, yung 8, kasama yan doon sa mga numbers na 5, 6, 7, 8, 9. Mataas sila. Nasa right niya, magiging 0. So, 0, 0. 400 na ngayon ang ating sagot.
Intindihan po? Ulitin natin. Ito kasi yung ating hundreds place. Ang nasa right niya mataas. So, plus 1 tayo dito. Magiging 4. At lahat nung mga natira, gagawin nating 0. Natira sa right side po. Another example, 3,755. Yan. Kaso ang instruction, round to the nearest 100 pa rin. So, dapat nating hanapin kung ano yung nasa hundreds place. So, ones, tens, hundreds. Yung 7 pa rin yun. Ngayon, sa tabi ng 7 ay 5. Okay? Ito yun. Ang 5 ay kasama sa 5, 6, 7, 8, 9. So, magpa-plus 1 ulit tayo dito sa napili nating number. So, itong 7 natin magiging 8. Yung nasa harapan niya, kakopy lang natin. Pero yung dalawang nasa right side, magiging 0. Okay po? Next example. Round to the nearest 1,000. So, 1,000 ang ating unang hahanapin. So, halimbawa, meron tayong 35,261. Identify muna natin ano yung digit na nasa thousands place. So, ito ay ones, tens, hundreds, thousands. Okay. 5 yung nasa thousands place. Ngayon, itong 5 na to, ang digit na nasa right niya ay 2. Tandaan natin, ang 2 ay mas mababa sa 5, 6, 7, 8, 9. So, kung ito ay mas mababa, itong 5 natin hindi natin dadagdagan. At yung digit na nasa harapan niya, kokopyahin lang natin. Ngayon, dahil ito ay mababa, lahat ng mga yan, lahat ng nasa right ng ating piniling number ay magiging 0. Ilan ba yan? 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. Yan. 3. So, ang ating 35,261, pag ni-round off natin, magiging 35,000 na siya ngayon. Next, round to the nearest 10,000. So, halimbawa, ang binigay sa atin ay 1,374,185. Nasaan dyan yung 10,000? Yun yung goal natin. So, ones, tens, hundreds, thousands. Ito yung 10,000 natin, yung 7. At ang nasa right niya ay 4. Okay? So, dahil 4 ang nasa right niya, mababa to. Mababa sa 5. Tama? So, ibig sabihin yung 7 natin, hindi natin dadagdagan yan. 7 pa rin yan. At lahat nung nauna sa kanya, ikakopy lang natin. So, yung 1, 3, kinopy lang natin. Pero lahat ng digits na nasa right niya, gagawin nating 0. Ilan yun? 1, 2, 3, 4. So, 1, 2, 3, 4. So, ang katumbas ng given natin, kapag ni-round off to the nearest 10,000, ay 1,370,000. Next, round to the nearest 100,000. 100,000. So, 379,256. Yan. So, 379,256. Ano ba ang ating digits na nasa 100,000s, please? So, ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. Ito ay ang 3. Ngayon, ang nasa right ng 3 ay 7. Mataas to, tama? Kasama siya sa 5, 6, 7, 8, 9. Ibig sabihin, dadagdagan natin yung ating 3. Magiging 3 plus 1, so 4 na siya ngayon. Wala namang digit na nasa harapan niya, so wala tayong kopyahin. Pero, lahat ng nasa right niya, gagawin natin 0. So, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. So, 400,000 na ngayon ang meron tayo. Last example, round to the nearest million. Halimbawa, meron tayong 38,265,000. Yan. 38,265,000. Hanapin natin kung ano yung digit na nasa millions place. So, ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000, million. Ang nasa million natin ay 8. Ano ang digit na nasa right niya? 2.
ang 2 ay mababa, mas mababa sa 5, 6, 7, 8, 9. So kung ito ay mababa, anong mangyayari sa 8? Kokopyahin lang natin. Pati yung nasa harapan niya, kokopyahin natin. Pero lahat ng nasa right ng 8 ay gagawin nating 0. Ilan yun? So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kopyahin lang natin. Yan. Sulat natin pala, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Yan. So, ito na yung ating final answer. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.